Anong panalangin niya? Mala, Panginoon, bakit mo ako binigyan ng karamdaman? Mala, Panginoon, bakit? Ganito ang buhay ko. Sagdala ko sa iyo. Tama po, mali. Tama, mali. Hindi po siya nagbakit eh. Pagpulot niya, binalik niya yung uod sa sugat niya. Panginoon, ikaw ang nagbigay. Ikaw ang naglagay. Ikaw rin ang mag-aalis. Pinasalamatan niya ang malapakin. Walang bakit? Hindi niya sinabi, oh bakit Panginoon? Sakdal ako, tuwid ako, mainit akong krisyano. Lagi akong dumadalo, miyerkules, biyernes at linggo. Nag-aayuno ako, nananalangin ako. Bakit may pagsubok? Meron bang ganito dito? nagkakawala. Salamat sa mga Si Hobe hindi. Hindi siya nagbakit. Walang o bakit. Ang sabi niya, doon sa 21 to 22, basahin niyo. In the morning, sa umaga, nung umaga, time na yon, pumunta siya doon sa ating mga Anong ginawa niya? sinamba niya ang ating malapang. Pinasalamatan niya ang ating malapang At ang sabi, nakita ng malapang na siya ay tunay at totoong malakas dahil napatunayang sakdal ang kanyang paglilingkod. Kindly basahin natin last three verses. Pilipos, Kabanat. Hope, hope. Oh, Excuse me po. Chapter 1, verse 21. 22. 22. Hubad kabanatang 1 ang talata 21 And 23. at 22. At sinabi niya, "Hubad akong lumabas sa bahay-bata ng aking ina at hubad nababalik babalik ako roon, ang Panginoon ang nabigay at ang Panginoon ang nag-alis. Purihin ang pangalan ng Panginoon." <laughs> Sa lahat ng ito ay hindi nagkasala si Job ni inarimang mangmang ang Diyos. Yan, purihin ang ating malap Panginoon. May nagawa po ba si Taning? Wala eh. <laughs> Nagkamot na lang. Sumuko! Bakit? Eh hindi umatras eh. Hindi tumalikod at nanghina hina. Si Job. Lalo siyang nagpakalakas. Sa kabila ng pagsubok, mga minamahal, anong ginawa niya? Nagpuri sa malapanginoon. Sumamba sa malapanginoon. nakayuno sa ating malapanginoon. Pinasalamatan lahat ng bagay na nangyari sa kanyang buhay. Kaya yung verse yun sa dulong verse noon, lahat ng mga nawala sa kanya, lahat ng mga naranasan niyang pagsubok, sinuklian ng malapanginoon ng grabing pagpapala. A triple! Ikit pa sa triple blessing! pinasagana siya ng ating mahal na Kaya kapag tinatarget tayo ng kaaway, sa anumang mabagay, huwag tayong susuko. Amen? Dahil pag sumuko tayo, hindi tayo tutulungan ng Diyos. Pero pag tayo'y lumaban, mga minamahal, ipaglaban eh natin ang ating kaligtasan. Amen? Sa pamagitan ng ating pagpapakalakas sa paglilingkod sa mahal na walang magagawa ang kaaway. Amen? Kung ngayon, trials ka, kung ngayon wala kang makain, kung ngayon wala kang pinansyal, di ba? Hayaan natin ang ating malapang Panginoon, gumawa ng paraan. Unahin mo lang kanyang kalooban. Mala Panginoon, wala akong trabaho. Mala Panginoon, wala akong income. Mala walakong wala akong source para makatanggap ng pagpapala. Paano, malapanginoon? Panginoon? Eh, anong paraan? Sabi nga ng ating beloved parents in the Lord, magpray ka, magpuri ka. Samahan mo pa ng fasting. Amen? At ang sabi, huwag mong habulin ang pagpapala. Hayaan mo ang pagpapala ang humabul sa iyo. Meron akong kausap, sabi niya, sabi niya, napapagod na siya. Alam niyo bakit? Kasi ang daming mga tanggap niya kasi nag siya ng motor. Tapos nagda-drive pa siya. Nagdadrive. drive <laughs> Minsan, aarkilayin siya, mag-drive. Hindi niya na alam. Minsan pagod. May mga customer. Eh, pa, sabi, eh, paggawa niyo na sa iba. Alam niyo po, mga minamahal. Yung customer, babalik uli. hindi hindi ba, sabi ko, hindi, sa kanya gusto magpagawa eh. Bakit? Kasi kapag idunan mo ang kalooban ng malapanginoon, habulin mo ang kalooban ng malapanginoon. Hindi yung, yung pagpapala. Ang pagpapala ang hahabol sa atin. Amen? Purihin ng Diyos. Huwag tayong malungkot. Di diba? Kasi pag malungkot tayo, yun ang gagamitin ng kaaway eh. Di ba? Malungkot ka, bakit? Dahil sa financial, dahil sa material, dahil sa ikaw yung magutom. Wala pa yung magugutom ako eh. Wala akong pagkain bukas eh. Di diba? Eh ano, kung wala ka makain kinabukasan, di ba? Kaya na naman, na, kaya naman natin, mga minamahal, na maging malakas sa pag-aayuno. Di ba? O sino dito mga pasting Christian? Ito pasting Christian. Ano tayo? Christian. <laughs> Alam naman natin, mga kapatid, sabi nga ng ating beloved, parents in the Lord, di ba? Hindi ka makapag, makapag -fasting. O, dahil tayo overnight. Ano equivalent ng overnight? Naka three days fasting ka. Yung equivalent na power noon, naka-overnight tayo, you are powerful Christian. Amen? Manalangin ka sa may karamdaman. Karamdaman, lehans the sick and the sick shall recover. Ipag-pray mo yung may karamdaman kahit mamamatay na. ba? Diba? Kasi ang malapanginoon ang may karapatan, mabuhay yung ipagpipray eh, pray natin. E kung pinag-pray natin, kinuha na ng malapanginoon. Eh salamat sa malapanginoon. Bakit? E eh, bago natin ipag-pray, eh, tanggapin mo ang ating malapanginoon. May apat na reglemento na kaligtasan. Pinagpray na matay. Thank you, Lord. Aba, hindi kayo makapag-thank you, Lord. Ah, kailangan ng paliwanag. Pag-pray. Eh, ang daming bisyo. Dating drug addict. Eh, kung halimbawa, gumaling yon, O nabuhay. Amen. Dahil butas-butas na yung bituka. pinag nabuhay. Amen. O hindi dumalo. Diba? Alam na malapang Panginoon eh. Kunin ang kanyang buhay. Kaysa naman mapahamak. Amen. Amen. Oh. E kung ipag pagpray natin, alam na malapay na maglilingkod, gagamitin na malapay sa pagbibigay. Amen. Yeah. Sa church improvement sa lugar na ito, malapay buhayin mo ito. Buhayin ito, malapay gamitin mo para sa church improvement ng Baguio City. Aba, makikita natin. Buhay na malapay na addado na o gamitin na malapanginoon. Lahat po ba tayo dito nagagamit. Gusto ba natin gumanda ang bahay ng Diyos? Yan. Gaya na si Haring Solomon. Diba? Yung the best ang binigay. Yan. At dahil sa talino ni Haring Solomon, ha, marami mga hinipon ng ating malapay nagbigay ng magagandang materyales para pagandain ang bahay ng Diyos. Dahil gusto ng malapay ng maganda ang kanyang bahay para ang mga mananampalataya nung time na yon ay payapang makakapagpuri sa mga hari ng mga hari. Panginoon ng Panginoon! Amen! Kaya huwag tayo malulungkot dahil ang ating Diyos ang may likha ng langit at lupa. Buhay na wala hanggang ibibigay sa atin. How much more yung katiting na material, na bagay, financial na bagay, kayang-kaya yung ibigay ng ating mahalap Panginoon. Magpakalakas lamang tayo sa paglilingkod sa ating mahalap Panginoon. Purihin ang Diyos! Ngayon kung tayo malakas na, kapag tayo po'y matagumpay ng Krisyano, lahat ng bagay magagawa mo, Amen. Amen. Kaya tandaan natin ha, hindi tayo pwedeng yan. At least nakadalo ko. At least sa kapag ako. At least sa ako. Eh ang tanong mga minamahal, naramdaman ba natin yung nagpa nagpapalakas sa atin? Naramdaman ba natin mga mino yung magpapatibay sa atin? Huwag tayong makontento na nakadalo lang tayo. Nakapagpuri lang tayo. Nakapagbigay lamang tayo. 'Di ba? asamin natin higit number one yung madama natin ang presensya ng malapanginoon. Di ba? Hindi po tayo churchgoer lang eh. Di ba? Tayo nagpe-fellowship. Kailangan natin ng fellowship. Kaya nga sabi na ating malapastor, huwag tayo a-absent. Sinong gusto ng langit, tumaas ang kamay. Yung iba, ayaw nyo? Sinong gusto ng langit, taas ang kamay. Lahat tayo o oh, sabi ng malapastor, ating beloved dear honorable pastor, evangelist Will Desar Dalmeda, gusto natin ang langit ha? Taas ang kamay! O oh, wag ba baba? Wag ka absent Dumalo ng Merkles, Biyernes at Linggo. Anytime now, pag bumalik ang malapay na sa gawain tayo, 100% tiyak. Sama-sama tayo magmana ng buhay na wala hangga. Kaya kapag strong ka na, matibay ka na, 'Di ba? Physically literally, sama na 'yan, sama-sama na 'yon. Sakop na lahat ng bagay. Kaya kapag strong ka, magagawa mo 'yung ginawa ni Apostol Pablo. Basahin natin kindly last three verses. Dito sa klat na Pilipos, Philippians chapter 4 verse 11 and 13 and last two verses 2 Corinthians chapter 12 verse 8 and 10 and last verse sa Psalms mamaya. Dito sa klat ng Pilipos, kabanata 4, 11 hanggang 13. Hindi sa sinasabi ko tungkol sa kailangan, sapagkat aking natutuhan na masiyahan sa anumang kalagayang aking kinaroronan. Marunong akong magpakababa at marunong naman akong magpakasagana sa bawat bagay at sa lahat ng bagay na natutuhanan ko maging sa lihim, lihim maging sa kabusugan at maging sa kakutuman at maging sa kasagasan, kasaga, kasagasaan, kasaganaan, at maging sa kasalatan. Lahat ng mga bagay ay aking magagawa doon sa nagpapalakas sa akin. Amen. Purihin ang malapanginoon. Sino po yung may tanim dito ng kawayan? May puno ba ng kawayan dito? Si Tatay. Tama po ba habang tumataas, matibay pa rin? Yon, tingnan niyo po yung Kristiano, no? parang kawayan 'yan. Habang tumataas, habang tumataas, nakayuko yun. Habang tumataas, matibay siya. Matatag siya. Amen. Si Apostol Pablo, pinagpala ng malapanginoon. Isa sa tinawag ng malapay na isang apostol ng ating malbay isang mangangaral ng malapanginoon. Ang kristyano, habang tinataas ng malapanginoon, habang itinataas, Asan tayo? Nananatiling nagpapakumbaba. Dahil lalo tayong tumitibay at lumalakas. Katulad ni Apostol Pablo, nagagawa niya lahat ng baga. Amen? Yung mga mahihina, kailangan bida ako. Walang ganon. <laughs> Bakit nadaya, nadaya ni Taning, mga minamahal? O, oh, nadaya si Taning because of pride. One third, nadaya niya. Kaya huwag tayo papadaya. Minsan, dayain tayo ng sarili natin. Di ba? Huwag tayo papadaya. Amen. Dahil minsan bulungan tayo, Brad, ang galing-galing mo. Oh, oh, oo nga eh. Walang habag ng malapay noon eh. Sa kabagan ng malapang ino. Sa unang dalangin ng ating malapastor. Ito tayo, pinagpapala. Ginagamit ng malapang ino. Amen. Yan yung mga matitibay na Kristiyano. Yan yung mga strong na mga Kristiyano. Na kahit na anong pagsubok pa, na kahit na sa kahirapan pa, kahit na sa kagutuman pa, aba, grabing pagpapakumbaba. -pag Malang Panginoon, wala akong magagawa eh. Malang Panginoon, hindi ako marunong eh. Malang Panginoon, hindi ako mar magsalita eh. Sabi ng ating malapang kay Moises, Moises, sino ba ang may ng iyong dila? Sino ba ang may hilikha ng iyong labi? Punta ka kay Paraon, ipakita mo yung aking kapangyarihan na mayroong Diyos sa langit na makapagyarihan. O oh, pumunta siya roon, pinakita yung himala, pinakita yung, yung mga preba Tayo may preba eh. Tayo may ebidensya eh. Amen? Na tayo malakas. Meron ba tayo ebidensya? Meron. Anong patunay? Ito tayo, mainit na naglilingkod sa ating mala Panginoon. Last, verse, last two verses. 2 Corinthians chapter 12, verse 8 and 10 supporting verse natin. And Book of Psalms, chapter 28, verse 7 and 9. Ikalawang mga taga-Korinto, ng 12, ang talatay 8 hanggang Jesus. Tungkol dito ay makaitlo akong nananalangin sa Panginoon upang ilayo ito sa akin. At siya'y nagsabi sa akin, ang aking biyaya ay sapat na sa iyo sapagkat ang aking kapangyarihan ay nagiging sakdal sa kahinaan. Kaya't bagkus akong magmamamapuri na may malaking galak sa aking kahinaan upang manahanawa sa akin ang kapangyarihan ni Kristo. Sa Jis, kaya nga ako'y nagagalak sa mga kahinaan, sa mga pagkaapi, sa mga pangangailangan, sa mga pagkakausik, sa mga paghihinagpis. Dahil kay Kristo, sapagkat pagka ako'y mahina, ako nga'y malakas. Amen. Malapakan natin ng malapanginoon. Yan, si Apostol Pablo. Ganyan din tayo. Kapag may trials, opposite. Negative, amen. Pag may trials, positive sa atin. Di ba? Pag may mga negative na nangyayari sa ating buhay, think always positive. Pag siya inuusig, masaya siya. Pag siya nasa kahirapan, nagagalak siya. Eh baka tayo dito, usigil lang. Konting usigin lang, di ba? Sigin lang tayo. Yung ano yan, di ba? Mamaya ka. <laughs> Iba. Hindi ganun. Dumarating, dumaan man sa atin yung mga ah, iba't ibang hamon, ah, inuusig ka, di ba? Inaalimura ka, ano dumarating sa buhay, mga mga discouragement, nagagalak ka. Natutuwa ka. Bakit? Kasi sumasayo ang kapangyarihan ng ating malapanginoon. Ramdam mo eh, malapanginoon. Hindi naman na ako ito eh. Ikaw ito, malapanginoon. Nasa, nasa akin ka, malapanginoon. Sabi nga ng ating minamaginigalang malapastor, preach ng ating malapastor, pag inusig ka, hindi ikaw ang inusig. Sino inusig? Yung Espiritu ng malapay na nasa atin. Ang Diyos, inusig nila. Ang malapay na nasa atin, ang inusig nila. Inaalimura ka, minamalit ka, hindi ikaw ang malapanginoon. Kaya nga sabi, vengeance is mine. 'Di ba? Sa malapang paggiganti, pag sinaktan nila ang malapanginoon, lagot sila. 'Di ba? O kaya tayo, magalak tayo. Mga tuwa tayo. Then doon natin mapapatunayan na tayo nga ay is strong. Amen. Strong po ba tayo? O gutom na. Uwi ba tayo strong? Pag uwi tayo strong, aalis tayong Masaya. O palakpakan natin ang malapanginoon. pag strong ka, masaya ka na naglilingkod, ito ang ating matatanggap. Kung wala pang rapture, ito ang ating matatanggap dito sa ating patuloy na buhay mananampalataya ng ating Dakilang Diyos. Kindly, last verses. Magandang ating mga awit. Psalms chapter 28, verse 7 and 9. Dito sa klat ng uh, awit, 28, 7, uh, hanggang 9. Ang Panginoon ay aking kalakasan at aking kalasag. Ang aking puso ay tinitiwala sa Kanya at ako'y nasakluluan. Kaya't ang aking puso ay nagagalak na mainam at aking pupurin siya ng aking awit. Ang Panginoon ay kanilang kalakasan at siya'y kuta ng kaligtasan ng kanyang pinahiran ng langis. Iligtas mo ang yung bayan at pagpalain mo ang yung pamana. Naging pastor ka rin naman nila at alalahanin mo sila, magpakailan man. Amen. Yan. Purihin ng Diyos. Sino naniniwala rito may forever? May forever po ba? Sino naniniwala may forever? Taas ang kamay. Sabi nila wala. Ito pag malakas kang naglilingkod sa malapanginoon, matagumpay kang naglilingkod sa malapanginoon, may forever kang matatanggap. Blessing, salvation, amen. Strength galing sa malapanginoon, kindly. Sa last verse, English version. Ating mga manugtog. Psalms chapter 28, 7 and 8. The Lord is my strength and my shield. My heart is trusted in Him and I am helped. Therefore, my heart greatly rejoices. And with my song will I praise Him. The Lord is thy strength, and He is the saving strength of His anointed. Amen. Yan. Purihin ng ating mala ino. Nanggang ano yon? Hanggang nine. Sh uh, verse nine. Yes. Save thy people and bless thine inheritance. Feed them also and lift them up. Forever. Amen. Yan. Oh brother, says may forever. Amen. May forever, wala. Meron. Ayan, na nabasa natin. Kaya huwag tayong hihinto. Huwag tayong aatras. May forever. Amen. Saan ito? Sa piling na ng ating mahala Panginoon. Kaya hindi sayang ang ating kainitan sa paglilingkod. Hindi sayang yung ating sinakripisyo sa paglilingkod. Hindi sayang yung ating pinagkirapan na paglilingkod sa mahala Panginoon. May forever na pangako ang ating mahala Panginoon. Ano po ito? Everlasting life sa kaharian ng mga Panginoon. Mga kapatid, iandaan natin ang ating mga sarili.